Closed doors, I'm a fool for your love. What's up mga senyoritas? Senyoritas, o diba sabi niyo? Gusto ko si Iana Banana. Tatawagin ko na lang ang subscribers ko na mga senyoritas. Pag lalaki. Lakat. Hindi ko alam. Anyway, marami kasi, hindi marami. May nag-comment lang kasi paano daw ako gumagawa ng Scarwax. So today, tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa yung Scarwax ko. Tapos gagamitin na din natin. Gagawa ko ng mga simple cuts. Ganun. Ayan. Ito yung mga bagay na kailangan nyo. Harina. Foundation. Kahit anong foundation, mas maganda yung syempre yung ka-shade mo. Petroleum jelly. Ano po? Yan. Petroleum. Panghalo. Chopstick gamit ko pero kung may stick kayo kung ano man. Kahit ano. Tapos, syempre lalagyan. Yan. Ito yung gamit. Yan, first step is maglalagay tayo ng harina, mga 2 tablespoons. Hindi ko talaga alam yung exact measurement nito. Tansya-tansya na lang. Next is petroleum jelly. Siguro mga kalahating kutsara muna para hindi masyadong makalat. Tapos yan, halo-halo lang. Hanggang sa magmukha na siyang ganyan. Ano ba yan? Breadcrumbs, polvoron. Ewan ko, basta ganyan. Pag ganyan na yung itsura niya, pwede nyo na siyang lagyan ng foundation. Yan, pag hinahalo mo siya, tapos nagbubuo-buo na siya, ibig sabihin, pwede mo na siyang bilog-bilugin sa kamay. Kapag nilalaro-laro mo na siya, or binibilog-bilog mo na, tapos dumidikit siya sa kamay mo, ibig sabihin, masyadong napadami yung petroleum jelly na kailangan mo siyang dagdagan ng harina. Pagka naman ganito siya, yung parang madali siyang masira or yung parang powdery pa siya, ibig sabihin naman, kulang ka naman sa petroleum jelly. Dapat magiging ganito siya. Pag nilaro-laro mo or binilog-bilog mo sa kamay mo, hindi siya didikit or maghihiwa-hiwalay. Tapos, para siyang clay. Para naman sa fake blood, ito yung ginagamit ko. Kailangan mo ng corn syrup or honey. Ayan, kokwa. 5 piso lang ata yan. Siyempre, red na food coloring. Naglagay lang ako ng corn syrup tsaka ng kokwa. Pinaghalo ko lang silang dalawa. Ikaw na bahala kung ano yung gusto mong magiging consistency ng dugo or ng fake blood. Pag okay ka na dun sa consistency niya, pwede ka nang maglagay ng food coloring. Ayan, pwede mo siyang ipahid sa tissue para makita mo yung kulay niya kung masyado bang light or masyado pang dark.
guys, sana may natutunan kayo. If you like this video, please don't forget to like, comment, share, and subscribe.